Ang matagal nang naantala na 3.98 kilometers na Samal Island-Davao City Connector Project ay inaasahang magkakaroon na ng groundbreaking sa unang bahagi ng taong ito, dahil ang mga negosasyon sa pautang ay gumawa ng makabuluhang pag-unlad. I was a little bit too optimistic for a period, hoping that the groundbreaking could start last year, but maybe let's keep our fingers crossed for groundbreaking early this year. Sabi ni Chinese Consul General Li Lin sa EDGE Davao. Sumang-ayon si Lin sa iniulat ng National Economic and Development Authority 11 noong Oktubre ng nakaraang taon na ang pagtatayo para sa proyekto ng tulay ng Samal Davao ay nananatiling hindi tiyak dahil nagpapatuloy pa rin ang negosasyon sa pautang sa gobyerno ng China at ang right-of-way acquisition pa rin sa yugto ng pagtatasa. Either it's right to say that it's still undergoing negotiation, but there is progress, and one of the significant progress is that last September or October the Chinese government has already approved the loan request and already notified the Philippine government. Sabi ni Lin. Ang pautang ay bahagi ng budget ng gobyerno ng China na kailangang suriin at ipasa ng Kongreso. All these procedures or formalities have already been finished on the part of China. I think if the DOF had accepted all the offers, the project would have already been started. The loan agreement is still ongoing but already made concrete progress. Yan ang pahayag ni Lin. Noong October 2021, sinabi ni Maria Lourdes D. Lim, direktor ng NEDA 11, na nagsumite ang Department of Finance ng updated na loan application noong April 26, na sumasalamin sa binagong financing ratio na 90% loan at 10% local fund. Ang aplikasyon ay isinumite sa China International Development Cooperation Agency at China Exim Bank. Noong Enero noong nakaraang taon, lumagda ang Department of Public Works and Highways ng 19.32 bilyong peso kontrata sa isang Chinese firm para sa disenyo at pagtatayo ng tulay na mag-uugnay sa Samal Island sa Mindanao Mainland sa pamamagitan ng Davao City.